So habang nagbabakbakan sila sa Twitter, si Jordan Poole kasi, saka na lang natin gawin yan. Tingnan muna natin yung kabilang series. Brownout lang nung nakaraan kaya hindi nakagawa. Wala lang, shinare ko lang. Sa Nuggets vs Suns series, lumabas kasi ang report na mawawala si Chris Paul mula Game 3 hanggang Game 5 dahil yon sa groin injury. Irereevaluate ulit siya after ng 1 week. Doon pa malalaman kung anong status ng injury niya. Sa ngayon, 2-0 ang Denver Nuggets sa series. Dahil din sa Game 1 performance ni Jamal Murray at Game 2 naman ni Nikola Jokic. So paano nga ba makakabawi yung Phoenix Suns sa Game 3? Unahan ko na, si Domin Hayton. Sabi kasi ni Kendrick Perkins ng Game 2, si Ayton naka-Tesla battery, dapat siya magpalit papuntang diesel engine. Sa round 1 pa lang, na-question na kasi yung motors nitong si DeAndre Ayton. Wala kasing puwersa yung magalaw niya sa loob. Kaya sinagot niya yon na naka-Tesla battery siya. Tahimik na malakas yung hatak. Kaso wala nga pala akong Tesla, paano ko malalaman yon? Siya daw kasi si Domin Hayton. Maka-dominate lang si Ayton ng isang game, mag-iiba yung series. Kasi nga si Jokic noong last game, 39 points, 16 rebounds, 5 assists, 2 steals at 1 block. So paano nga ba ang pwedeng terms dito? Hindi naman doktor si Jokic, pero napapagaling niya kasi yung kanyang kakampi. Kasi nga number 1 player siya sa winning share at sa offensive efficiency. Sabi nga ni Kevin Durant ng Game 1, kailangan nilang mapigilan si Jamal Murray. Nagawa naman nila, kaso si Jokic naman yung gumawa sa loob ng paint. Plus, nagagawa niya pang better player yung kanyang kakampi. Kasi nga, napapagaling niya kahit hindi siya doktor. Nung Clippers series pa to nakikriticize, nakakascore kasi sa loob ng paint itong Clippers kontra sa Phoenix. Sa dalawang games pa ng Suns at Nuggets, nag-a-average pa ng 48 points per game ang Denver sa loob ng paint. Ang Suns naman, 45 points per game. Kaso nung Game 2, hindi masyado nakascore si Jamal Murray, kaya nangyari, parang naging surgeon itong si Nikola Jokic. Inoopera yung loob. Pangalawa, si Kevin Durant, ando na tayo na i-score. Nakaka-attract siya ng depensa, kaya si Booker yung number 1 option. Bumaba din ang percentage ni Kevin Durant sa field. Plus, mawawala pa nga si CP3 na number 1 sa turnover to assist ratio. Siya din ang isa sa best perimeter defender ng Suns. Meron naman silang natira, pero iba pa rin yung level ng dati nila mga players dun. Kung naiwan siguro si Jay Crowder. Kung naghahanap kasi na naka-diesel engine, itong si Kendrick Perkins ang ilagay doon ng Phoenix Suns, si Roman Pierce, si Bismack Biyombo. Meron na siya napatanayan sa playoffs kapag nabibigyan talaga ng minuto. Sa taon niya sa Raptors, talaga maganda yung pinakita niya kontra sa Cleveland Cavaliers ni LeBron. Kaya nakakuha din siya ng magandang kontrata noon sa Hornets. Kung ang batang kaya po, merong Big Mac, ang Suns naman may Bismack. Ng 2022 season nang dumating pa si Roman Pierce sa Suns, nagkaroon siya ng 12-0 start at meron siyang 11 points, 8 rebounds at 1 block per game. Naglalaro pa siya noon na nasa 25 minutes, pataas. Si Roman Pierce, Bismack Biyombo naman ang best shot blocker ng Suns outside Kevin Durant at best defensive player naman dito kay DeAndre Ayton. Ngayong season, kapag naglaro si Bismack ng 20 minutes pataas, nakakakuha siya ng 6 rebounds pataas at least 2 blocks. 7-1 ang record niya pa nung naglaro siya ng ganun. Sa loob din ng 14 minutes per game, meron si Bismack na 88 blocks ngayong season kontra kay Ayton na 53. So kailangan mo talaga ng isang rim protector at si Roman Pierce yun. Kaya siya ang hinahanap ni Kendrick Perkins na naka-diesel engine kasi nga kasama ni Roman Pierce, Bismack Biyombo dati, si Vin Diesel. Meron kasi ang Suns na offensive duo. Kailangan talaga nila ng defensive player. Yung mapupwersa nila yung player na tumira sa labas. Yung Game 2, nakita ulit kasi doon yung weakness ng Suns. Kasi nga kapag hindi nakakascore mula sa beyond the arc yung Denver Nuggets, kasi nga nagmimintis noon si Jamal Murray, babarakuhin naman sa loob ni Jokic. Si Kevin Durant pa, kailangan maglaro ng multiple position sa defense at offense. Ang ilalagay pa ng Nuggets sa kanya si Aaron Gordon, na grabe din bumangga. Pangalawa sa stats, kung ilalagay pa natin dito, nakita ko lang din sa mga article, yung Suns ay hindi ganong kaganda ang kanilang second unit kontra sa Denver Nuggets.